Wah, reshoot. Grabe. Ha? Wait lang. Sublitan sa Jai. Guide us third. Nakatakot. Natakot ako. Wait lang, wait lang. Sabi ko, stoy. Ay! Yun, good morning mga maestro. So, dito tayo sa may Santa Fe na. Nag-stop over lang kami saglit, papahinga. So, dito na tayo nag-intro mga maestro kasi madilim din kanina. Malis kami kanina sa may Tiague past 10. Tumating kami dito past 12. So, mga 2 oras na kami nagmumotor. Tiague to Santa Fe. So, pupunta pala tayo ng Pangasinan sa may Anda. At magvavaya Maliko tayo dito sa may San Nicolas. Yan. So yun yung dadaanan natin. Time check, 12:40 na. So magwa 1 o'clock AM. So ngayon ay araw na ng Sabado, 22, May 22. Ayan. So, kasama ko si Buds MJ. Ayun. Buds Clifford at saka si Jem. Actually yung pupuntahan namin doon is kila Jem. Ayan. So invite niya kami. Birthday yata nung mother niya. Yun yung pupuntahan natin. Nauna na sila, nung Webes sila bumiyahe. Kami susunod lang. Na-enjoy na nila yung mga araw, mga unang araw. So, yun lang mga maestros, mag-stop over muna kami, pinapakiramdaman namin kung safe bumiyahe sa ganitong oras kasi wala halos bahay diyan. Yan yata yung bagong daan papuntang Pangasinan. So, instead na sa San Jose pa tayo, mas malayo. So, dadaan na tayo dito sa may Maliko. Ayan, Maliko San Nicolas, Pangasinan. Alright, so yun mga maestro, tara na. Alright, let's go mga maestro. So sayang mga maestro, hindi natin, medyo madilim ngayon na dadaan tayo dito sa may Maliko. At maganda raw yung view dito eh. So siguro, next time no, pwede natin balikan to. Yung medyo maliwanag para ma-enjoy natin yung view. Ayan, yung madulas. So ganun pa rin mga maestro, check pa rin natin tong daan, enjoy pa rin natin tong daan kahit madilim. Kilometer 217. Mapuhangin mga maestro. Kaya siguro tinawag na Maliko yung San Nicolas kasi Maliko yung papunta. Kahit 19 kilometers lang, 15 sabi. Grabe yung bangkingan mga maestro. Hams. Grabe, dumudulas tayo. Yung sa mga batong maliliit. Hahahay. So, hindi natin masyadong kabisado yung daan. Daan-daan lang tayo. Gabi pa. Yan, kung nakikita nyo sa cellphone yung mapa natin. Grabe yung bangkingan. Bakurbada. Oh.
medyo malamig din dito mga maestro. Sa part na kasi tayo ng Santa Fe, medyo malamig na. Wah! Bershoot! Grabing kurbadahan dito. Katakot. Welcome to Imugan. Yun, so papuntang Imugan Falls din pala yung daan papuntang Maliko. Yun. Rough road. Rough road, rough road. Katakot. May kinakabahan ako. So far so good mga maestro. Oh, grabe, tindi nun. Kap Joel, bagay ka dito. Kayo nila Tito Haris, Tito Domi. Yan, Bangkingan. Tsaka si Andre Bon. M10 10 kilometers. Kapit lang. Grabe yung daan dito, napakasarap. Oh, grabe, shit. Pakalalim. Bato-bato sa gilid niya mga maestro, parang sagada. Ewan kung bato o ano yan, lupa. Bato sa paningin ko. Kaya Kaitos Lord, yan kung para sa amin Panginoon. Sabi, dito tres. Kalalalim ng mga bangkingan. Kilometers to Maliko. Maliwanag lang yan mga maestro. Napakaganda siguro ng view sa baba. So ngayon, mga daan lang muna makikita natin. Grabe. Huh? So ulit ang bangkingan dito. Maliko Bridge. Approaching na yung boundary ng Santa Fe, Nueva Ecija at San Nicolas, Pangasinan. Walang kung may checkpoint yan saan makapasok kami.
Ano kayong kahoy? Panggulo ka kasi Waze, yung boses mo. Ay, Google Map, yung boses mo. Tika ko dun ah. Kabuntik boy. Ano ba yung dinaanan namin? Kamog. Maliko viewpoint na pala to. Sakto? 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 Sige, sige. Wala na kasing signal mga maestro. Hindi na nagre-register yung totoong ano dito sa cellphone natin. Yung mapa Maliko 0. Ha? Sa bali awan signal nan. Sige? Oh? Hindi namin alam ang tama yung dinadaanan namin. Wala na kasing signal eh. Rough road. Katakot. Mayroon kasi kanina doon Maliko viewpoint, Maliko tourism. Doon yung tinuturo ng mapa kanina eh, pero mabilis kasi si MJ. Kung maliwa siya, sinundan ko na lang. Hopefully tama yung dinadaanan namin. Ha? Mali nga ta atoy? Iji gamin din surong na tatay kaya di viewpoint ko na. Viewpoint. Ayun na may signal na. Wait lang. Dalan amen. Oh, magpakita ni. Sublitan sa jay. Sublitan sa jay. Balik kami mga maestro, hindi na tinuturo yung tamang ano, hindi na nagpapakita yung daan dito. So ibig sabihin hindi pa nakaregister sa Google Map. Eh may tinuturo siyang ibang daan. Rough road na kasi ito eh. Guide us Lord. Nakatakot. Natakot ako. Nakakabahan. Ito kasi yung tinuturo niya eh. Ito banda. Yeah, doon pa. Doon pa. Maliko viewpoint. Wala lang tao mapagtanungan. Brad. Toy. Yung Maliko ko na namit na eh. Ito suro-suro na. Rest area. Titi suro-suro na ni. Awan samot tao. Okay, awan signalin. So sa atin eh, welcome to Barangay Maliko. Ne? Ha? Pagbusukan lang. Baka dipod mo. Di siguro dyan nagdandatay ni.
Mali aja. Sugarot. Sige, tan. Hoy. Toy. Wait lang. Oh, mali. Tapi gusto eh. Oh, pagdamagan na. Ijitan sapay lang. Ha? Ijitan sapay lang. Iji nga to. Ay, kita? Mati iji na pananta. Dirap road? Mati iji nagistapan ta. Di Santa Fe? Yung ditan eh.